Samahan niyo po ako, maglalakbay ako papuntang up north. Siyempre, surprise muna. Samahan niyo ako dito sa usapang Tormots at iba pa. Why do I try? Why do I try? Siyempre, pag nasa Tarlac ka, pupunta ka dito sa Cart City. Dito lang sa tapat ng SM. Oh yeah! Do I try?